Bakit kaya? Ito po yung kape ko, guys. Yan. Ay, bakit wala yung kape ko? Yan. Kape po tayo. Pasensya na po pag ako humihigit ng kape, may tinakit po ako dito. Malamig. May araw pero malamig eh, sa kape. Ayan. Kahit na 1 hour lang po na live. Hmm. Ayan, magandang hapon, magandang hapon. Kape-kape. Nung pumunta ako dyan sa kapitbahay namin na may may patula, walang tao. Eh, may tao. Ayan. Huwag kang maingay, makaka-copyright. Kahapon po ay nagtakbo ako 2 beses. Parang masakit itong mga binti ko ngayon. Kaninang umaga, 1 hour. So kahapon at ngayon, ay naka 4 hours na ako. Kunting kimbot na lang, matapos na ako sa 24 hours run challenge ni Sir Ruel. Diyan ka sa tutuloy ko na naman, kape na naman tayo. Yan. Hindi po masarap ito kasi may nilalagay sila dito na yung rose water. Pero okay lang naman. Kainin ko pa rin.
Yan po ako humingi ng siwi kahapon ng umaga. Binigyan naman ako. Sabi ko kasi, bibili ako. Hindi naman ako, ayaw naman nilang bayaran ko. Ang dami, nahuhulog lang kasi yung siling labuyo. May mga sili pinagdin na ganyan. Oh. Tapos talong, tapos courgette. Ano pang meron sila? Okra, kamatis, pipino, zucchini, yan, lahat nandun. Yung alaga ko hindi naglakad ngayon. Dahil masakit daw yung binti niya dahil yung nilakad namin kasi naglakad siya 2 hours. Yung sa akin 1.5 hours kasi nagtakbo ako. Sabi ko, minimiss ko lang po siya, inoff pala niya yung cellphone niya. So gusto kong magpaalam sa kanya na tatakbo ako kaninang umaga. Bakit kaya naka-off pa yung cellphone niya, sabi ko. So, instead na 1.5 hour yung tatakbuhin ko kanina, nag-alala ako baka may nangyari sa kanya. So, inano ko lang na 1 hour, umuwi na ako. Hinanap ko agad siya. At nakahiga pa. Sabi ko, anong nangyari? Ay, nandun sa balkon, naninigaradyo. Sabi ko sa kanya, anong nangyari? Sabi ko, wala, masagalan yung binti ko sa paglakad daw namin kahapon. So, sabi ko, pag maglakad ka na, huwag ka nang lalayo. Ayan. Sabi niya mapagod. Dito na ako nagtakbo-takbo. Punta ako sa kahapon yun. Punta ako sa plaza. Ayun, pabalik-balik ako lahat na ng street dito sa bundok, dito sa village ay napunta ko na. Mga kapatid, yung yung si Susana, di ka pa nag-live. Wala akong magawa kaya nagtakape ako. Thank you. Ay, si Jubilin. Jubilin, di pa ako nakagawa ng reaction video mo, ha. Hindi masarap ang tinapay nila dito, sis. Ako na lang ang gagawa pag may time ako, gawa na ako ng pandesal. May amoy ito yung bang rose water na nilalagay. Ito, oh. Nakagawa na ako ng intro ko. Jubilee, nakagawa na ako ng intro ko para sa gagawin kong reaction video sa iyo. Kaso, wala namang video pa sa akin. Nag-send si Sis Percy sa akin, ang dami yung sinend, wala naman yung video mo doon. Nakagawa ko ng dalawa kay Amado, saka kay Ethel. Nagawa ko na, i-upload ko, premiere bukas yung isa. Init. Nainitan ako sa sa kape. Si Susana, bakit hindi ka pa nag-live? Ayan. Ginawa si ako kanina. Mag-iisip ako kung tatakbo ako ngayon. Kahit na 1 oras o kalahating oras dito. 6:30 yata nang umalis ako kanina umaga. Ang dilim-dilim pa. Kaya ayaw ng alaga ko na Isend mo nga sa akin sa messenger ko, Jubilin. Andun kami sa GC kanina eh. Nagchichikahan kami doon. Sila Sis Percy, sina Sis G. Andun kami sa GC. Ngayon, wala naman akong ma-receive na nila. Mayroon na, tignan ko nga. Hindi. Nawala na sila sa GC. Jubilin, kumusta dyan? Ang panahon dyan sa inyo,
Mainit ba dyan o umuulan? Mas maganda na lang ingat ka ha. Ingat ka na lang. Kasi gumawa na ako ng intro ko nung isang gabi. 3 ginawa kong intro para kay Amado sa kay Ethel. Nagawan ko na sila ng reaction video pero tayo wala namang walang video. Sabi ko kay Sis Percy, ang dami niyang sinend. Hindi yun? Yung di pa Batangas din yata yung isa. Asa na Maynila na. Saka yung isa yung ay ng dalawa may binili silang gamot ganon. Mainit sa tanghali. Hello sis. Sabihin mo lang sa akin sis Susana kung magla-live ka, magsasilent live ka. Tatamsakan ko doon sa ninja ko. Kasi mahina yung wifi sa taas, doon sana ako. Hindi masarap, mas masarap yung yung pandesal natin. Okay sis Susana. Uy, 2 hours na lang yung yung 2 hours na lang para makamit ko na yung 24 hours na run challenge si Sir Ruel. Hindi 1 hour lang akong mag-live habang naupo ako dito nagkakape. Wala akong magawa kasi dito. Gusto ko sanang tumakbo na naman para matapos na 2 hours na lang para matapos ko na yung 24 run challenge. 24 hours run challenge pala. Si Susana, monetize ka na ba? Monetize ka na ba, sis? Ako nawalan ako ng ads kasi hinahanap yung AdSense ko. Pinapapunta ko yung anak ko dun sa munisipyo dun sa amin, sa Pangasinan. Kanina sarado nung Lunes sarado. Yun pa Tuesday pumunta yung anak ko, sarado daw. Tapos kanina pumunta, sarado din. Tapos MWF pala ang kasi doon naka-address yung AdSense ko doon sa sa bahay sa amin sa Pangasinan. Maganda pag malapit na, Ito may swing dito pero tabingi kasi yung paglagay nila ang sarap-sarap maupo dyan habang mag-swing dyan. Mahangin, Yan yun. Yung mga dahon. Ayan. Ito yung swing, Di naman maganda yung pagkakalagay. Kung maganda sana dyan ako maupo. Hindi. Tatanungin ng anak ko, sis. Hello kapatid Gerardo, kumusta ka na? Ingat ka na lang dyan. Yung asawa ko rin nadulas din sa sa CR nung isang araw. Kasi pag ganyan baka mahulog yung cellphone ko tsaka yung araw. Doon po yung may patula Doon sa
Nilagyan ko na ng suka. Masarap yun sausawan pag may pipino. Yung suka. Okay, salamat, Jablin. Huwag kang mahulog na cellphone ha. Mahulog ka, wala na tayong pang live. Yung araw, oh. Matas pa yung araw dito ngayon, oh. Sa Sabado ay mag-change time na kami dito. Ating gabi ng Sabado, ano yun, linggo na yun. 6 hours ng pagitan mula Lebanon to Philippines. Sige, mamaya tignan ko, Jubilin, ha. Thank you. Tignan nyo itong cup ko, ang laki. Ako na yata ang taong mahilig sa kape. Mahilig ako sa kape talaga. Ito kasing mga rehas dito, oh. Yung bang mamaya marinig ako ng bata. Umiiyak kahapon kasi tumatakbo ako kasi nga nag-i-sport ako. Gusto yung sumama sa akin, paano ako makapag-sport? Iyak ng iyak, iyak ng iyak. Anak ng caretaker namin. Ayan. Tapos na akong magkape. Okay na. Mainit na. Nainitan na ako. Wala na yung mga trabahador dyan. Kasi sabi ko yung nagtatrabaho, sabi ko, pwede bang, picturean ko yung mga nyo, gulay. Sabi nila, walang problema. Kasi yung nagtanim dyan, ay Syria. Tapos nag-away sila yung trabahador ng bahay na yan, yung Syrian pinaalis. Siya ang nagtanim, pero ibang naaani. So sabi ko, pahingi ng sili, sabi ko, binigyan ako. Pero sabi ng nagtanim dyan na nakikita ko dito, nakamotor siya. Sabi ko, bibila ako ng sili. Alam niyo ang sabi niya sa akin, mamayang gabi, pupunta ako dyan, bubunutin na lang daw niya. Marami na rin, kalahating garapon na rin yung, kasi ako ang nagsabi na tama na kasi hindi naman, yung nagbigay sa akin, hindi yun ang nagtanim sa hindi yun yung trabahador. Isa ring S yun. Ewan ko kung anong kinukuha niya kahapon dyan. Marami silang dyan. Na-upload ko na nga. Hi, Jubilin. I-upload ko na nga yung yung video ko dyan sa garden nila. Saka, na-upload ko rin sa sa reels ko yung sili na labuyo. O sige lang, sis Susana, okay lang, walang problema. Sabi nga nila, bawal daw ang kape, hindi daw maganda. Pero ako naman, yun lang ang inumin ko lang, okay na sa akin kahit na hindi ako kakain. Parehas tayong mahilig magkape. Ayan, rin-reply ko na yung Oo, ako ang umaani.
Mayroon ding ano, hindi. Kasi ang yung bang pag nakikita ko dun sa ano, yung mga ano nila, ayan oh, binanag eh. Sili yan ah. Hindi makita ano? Hindi makita. Ito yung upload kong sili sa Reels. Ayan. Uy, mag-ano ka? Hmm. Si Sis Percy ang unang nag-ano diyan. Tinanong ko kasi na pwede akong mag-picture, hindi nila alam video ang ginawa ko. Oo nga, ganun din ako eh. Pero sabi nila, pag magkape ka daw, hindi ka makatulog. Ako naman, hindi ako naniniwala. Kasi pag hindi ako nagkape, hindi rin ako makatulog. So ang gagawin ko, magkape na lang ako kahit na hindi ako makatulog. Nila, dito naman kasi pinsan ng amo ko. Tapos nung nandyan pa sila, kasi nasa Belgium na sila, sabi ng asawa ng pinsan ng amo ko ay, punta ka lang dito, kuha ka lang, sabi niya. Kuha lang daw ako ng mga kamatis, mga zucchini, mga cucumber. Ay, pumunta naman ako ah. Kumuha pa nga ako ng supot ko. Kuha ka lang, kuha ka lang. Oh, hindi kasi nila kayang ubusin. O nung wala na sila, di hindi ako pumupunta dyan. Pero yung pinsan ng amo ko, yung kapatid yung may-ari dyan, pumunta dito may Pilipina. Sabi niya, ate, kunin mo na lang. Ang dami naman sa bahay. Sabi niya, so kinuha ko rin. Kasi dati, ang luwang ng garden namin dyan. Pero hindi nila tinaniman, hindi tinaniman ng caretaker namin. Dati, tinataniman yan. Ang dami. Hindi namin, oo, yun yung in-upload ko sa Reels. Pero hindi ko pa na-upload yung ano, yung pickles ko na, yung nilagyan ko na ng suka, ng paminta, saka asin. Hindi ko pa na-upload yun. Dami naming tanim noon. Ibinibigay, ibinibigay ko lang sa mga kaibigan ko pag bumaba kami ng Beirut. Ngayon hindi na sila. 2 taon nang hindi sila nagtanim. Alam mo kung bakit? May mga alaga na silang kambing, mga tupa. So, uubusin lang ng mga kambing at saka mga tupa, yung mga ano, kahit nga mga manok. Talagang ano bang tinutukan nila yung mga manok, tinutukan nila yung mga ano diyan, yung mga kahit na halaman, tinutukan nila. Pero yung ano, yung wifi, itong gamit ko na wifi dito sa ano namin, sa caretaker namin. Pag pumunta ako diyan sa harap, na ano naabot yung wifi. Ang sarap sanang i-live live eh. Yan naman yung ano, yung pinagkukuhanan ko ng ubas. Kapon nung yung nag-ano ako, nag takbo-takbo ako kasi sabi ko sa hapon dito lang. Sa umaga kasi ang layo ng pinuntahan namin. Doon sa tuktok ng bundok na doon. Ipataas pa naman ng ganyan oh. Pag nagtatakbo ako, kaya ako nahihirapan. Pero ipag-pray nyo naman na sana maihabol ko yung sa akin. Kasi isa pa lang ang nag-submit. Ah, oo nga. Kahit doon sa Beirut, ako kahit na mainit man o malamig, kape pa rin. Basta kahit na walang gatas, basta kape pa rin. Naga- Ay, oh. Sinend ko sa ano sa GC namin tong live ko. Ewan ko baka busy sila yung mga kasama ko.
Kaninang umaga yung premiere ko, wala ako doon kasi punta ako tumakbo sa 6:30. Nakarating ako dito. Mahigit alas 7:30 na dito. Kailangan ko pang mag-prepare ng breakfast ng alaga ko. So, hindi ko na tignan yung premiere ko. Pero bukas yung premiere ko ay ayun nga yung reaction video ko kay Sis Ethel. Tapos, hindi pala, tignan ko nga. Hindi yata yung yata yung, teka tignan ko kung ano yung premiere ko bukas. Baka yung run challenge naman yun sa akin. Alam mo kasi ako mahilig akong tumingin-tingin dito. Asan na. Bukas. 18. Oo, bukas pala yung run challenge ko, yung 24 hours run challenge ko bukas. Sa susunod na araw, yun na yung reaction video ko kay Ethel Dumaog. Oh, ang cute nga ng pagkagawa ko ng ng ano ba ito? Kahit na kay Amado. Oh, may mga na ito Ayan. Ang daming ng run. Marami kong ano kaya ito? Mayroon pa pala akong mayroon pa pala akong ina-upload. Ang dami kong na-upload ang dami. Naka lang yan. Naka-standby lahat yan, naka-private. Mula dito. May dalawa pa akong Zumba dance. Dalawa pa. Premiere ko yung isa sa October 29. Bukas yung run number 16. Tapos sa 28 ay kay reaction video kay Ethel. Tapos 29 yung remix Zumba dance naman 29. So 29, 30 yung kay Amado. Tapos, ibabalik ko na naman yun sa run challenge ko kasi mayroon pang nakadalawa dito dalawa pang nakahilera. Tapos, bukas tatakbo pa ako. Tapos, bukas, Sabado, hindi ako takbo sa Sabado kasi nandito sila sa Sabado. Baka tapusin ko na lang ng Lunes siguro kasi nandito sila, hindi ako makaalis. Or bukas ng umaga tatakbo kami ng alaga ko. Then sa hapon magtatakbo na lang ako para matapos ko na. Ayan. Ayan. Patamsak lang naman mga kapatid, please lang naman. Ayan. Kalahating oras pa lang, mayroon pang kalahating oras na magmarites ako dito. Titignan ko mamaya pag medyo maganda yung panahon, tatakbo ako. Sayang kasi akong nasasayangan. Basta mag-rubber shoes na lang ako, ganito ko na. Nakakatawa Alam niyo, uso dito yung rin yung
Hindi kasi ako naglagay ng ano, ng lens sa ano ko. Talagang winter na dito, oh. Hala, nag-aano yung skin ko, oh. Nakakatawa. Mag-rubber shoes na lang ako mamaya, takbo-takbo na lang ako dyan. Hindi naman nila ako kilala. Pero sa 6, talaga 6, ang gusto ko sa 6 o'clock. Ang dilim-dilim. Nakakatakot naman dito. Kaya ako naman pasaway kaya lumalabas ako ng ganong oras, 6:30. Pero bukas kasama ko yung alaga ko para oh, pag ano, dahil wala nga sila bukas ay wala pa sila siguro, baka Sabado sila dito matutulog daw. Kaya marami kong trabaho, lilinisin ko pa yung jacuzzi, lalagyan ko pa ng tubig. Dahil magsuswimming sila. Alam nilang panahon dito ang init ay ang init, ang lamig-lamig. Kahit may araw, mahangin. Tingnan mo, lagyan nila ng hot water yung jacuzzi. Kanina naglinis na ako sa taas, nagdilig na ako. Nagwalis na ako doon sa labas. Inalis ko na yung mga Christmas light nila na nababasa ng ulan. Mayroon pa akong iniwan na dalawa kasi yung tent, hindi ko kayang alisin yon. Na pitas nga yung ano niyan, yung isang gilid ng tali ng tent. Yung caretaker namin kasi araw-araw wala dito, may trabaho. Kaya hindi ko naman masabihan. Kaya sabi ng alaga ko, yung matanda na yon, sabi niya, lagyan daw natin ng tubig yung jacuzzi pero titignan ko muna kung malinis. Kasi kung marumi, lilinisin ko pa. Hindi naman nakakapagod yung paglagay ng tubig kasi may hose naman. Hilain ko lang yung hose. Hindi kahit naman mag-subscribe lang sila Jobilin, okay lang naman kahit na hindi naman nila hindi sila makapanood. Yung tamsak lang, ganun, okay na yun ah. Counted na yun. Hmm. Nung nag-live si Sis Percy, andun si Ethel. Pero hindi ako kilala ni Ethel. Kasi hindi ako talaga hindi mo ako nakikita sa live ni Sir. Dahil tulog pa ako noon. 2 o'clock dito. 2 o'clock. So yung baka pag mag-live ulit si Sir ng ganong oras, magiging 1 o'clock na dito. Wala kaming kuryente dito. Magdamag na walang ilaw. Alas 5 darating pa lang. Minsan may internet na ng alas 5 kasi pag darating na yung kuryente. Pero pag minsan naman wala, as in wala. May dumaan. Kaya nga pag uwi ko rin, sa buong, sa buong, sa buong, hindi naman buong bayan, doon sa amin, magpapasubscribe ako sa kanila. Kasi ilan lang ang nakasubscribe sa akin pa doon. Yung mga pamangkin ko. Titignan ko kasi ang yan, may mga ilang sasakyan na dumadaan. Ayan. Naka 40 minutes na. Mayroon pang 20 minutes na nakipagtsikahan ako dito. Wala akong kasama kundi si Jubilee. Oo, 7 AM dyan, Pinas time. Dito naman ay
2 ng madaling araw. Madaling araw dito. Minsan ano ako, biglang dumating yung may kuryente. Kasi dito, hindi kuryente ang talagang ginagamit nila dito, kundi generator sa buong Lebanon. Minsan darating yung yung kuryente. Talagang kuryente yon. Nakisama. Nagising ako. May internet, yung wifi. Ay, ako, umakit ako doon sa live ni Sir. Nag-update ako noon. Andun na yung bata sa baba. Pag, mari, pag marinig ako, pupunta dito. Kaya magtatago ako. Kasi ang kulit niya, ayaw niya pag nasa akin, ayaw niyang umuwi sa bahay nila. Umiiyak, iniiyakan niya ako, hawak-hawak niya yung dito sa binti ko, hawak-hawak niya talaga. Andun siya sa kalsada kaya nagtatago ako. Pag makita ako. Kararating lang yung caretaker namin galing trabaho. Andan yung batang makulit na maliit. Yung lagi yung nakikita sa sa mga upload ko, yun yung batang yun. Gustong-gusto niyang pumunta kami sa tindahan kung ano-ano tinuturo sa akin. Bulilit na bata. Magtatatlong taon sa kailan? Sa Mayo, magka-birthday kami kasi, kaya gustong-gusto niya ako. Ayan sila. Nag-usap-usap silang mag-ama. Ayun yung bata. Ayan, bumalik na naman. Kanina wala na naman. Hindi ako makapagsalita ng malakas kasi maririnig ako ng batang makulit dyan. May balak akong tatakbo pa. Doon ako pagtatakbo ako doon sa taas ako. Lilibot ako dyan. Para hindi niya ako makita. Kunwari may bibilihin ako sa tindahan. Sabihin ko sa alaga ko, magsapatos lang ako. Tapusin ko lang itong live ko. Mayroon pang 15 minutes. Asan si kapatid ko? Ayan, yan, mayroon pang 14 minutes. Ayan, tignan yung bata. Matatapos na nga ako, hinintay ko na lang yung 13 minutes. 1 hour lang sis, G. Nag-live ako habang nagkakape ako. Pinapahinaan ko lang yung boses ko kasi nandito yung batang makulit. Gusto, pag makita ko umiiyak, laging nasa akin tatakbo ako ng kahit na 1 oras para konti na lang yung tatakbuhin ko na para matapos na ako yung 24 hours challenge. Oo, si Sis G, si Juby Itil, hindi niya ako kilala. Hindi niya ako kilala. Gumawa na ako ng reaction video. Bukas,
the same time, 1 p.m. Pinas time, ay ano, yung reaction ko kay Sis Itil. Kasi gumawa ko ng dalawang reaction para kay ano Amado at saka kay Itil. Ayan. Ah, dito naman mahangin sis pero ano, may ano oh, may araw. Eh nag-ano na nga sila nag-update na sila na lalagyan ko daw ng tubig yung jacuzzi. Kasi maliligo daw sila pagdating nila dito. Pero tignan ko muna kung marumi o malinis yun bago ko lagyan ng tubig. Tignan ko lang kung makaswimming pa sila. Mahangin. Lagyan nila ng hot water, siguro pwede. Yan, andyan nga yung batang makulit, iniiyakan ako kahapon. Eh, tumakbo ako, gusto niya sumama, paano ko makatakbo? Ayan, nandyan, narinig kong busis na sa iniiyakan niya ako, hindi ako nagpakita kasi pagod na pagod ako kahapon. Kasi pag nakita niya ako, alam mo kung saan ako dadalhin. Doon ako sa ano, doon kami pupunta sa ano, sa store. Ingat ka na lang dyan, sis G. Hindi ko pa pala natutuhan yung ano, maglagay ng ano, yung short video sa Premiere. Asan na yung ano, sinend mo sa akin noon sis? Photos. Dito ko yata ano. Sa kabila yata. Kasi tinuruan mo nga ako dito. Ayan. Ayan. Yung tinuro mo sa akin. Premiere ni kapatid Dong pala. Teka, puntahan natin. Yan. Sis G. Premiere ni kapatid Dong. Yung isa kong account ang gagamitin ko.
Hello, kapatid Darren. How are you today? Premier of Dong Tigidong. Yalla, go to him. Leave it me here because yalla yalla. Thank you, thank you. Thank you, kapatid Darren. Premier of Dong Tigidong. I have only 5 minutes, then I will stop now my life because I want to run. Okay, bro. Hala, I will go after. When I finish my life, I will give you your, I will see your link, the one that you sent, you drop it, okay? Wow, it's 220,000 pesos. Because I'm watching the premiere of our kapatid, Dong Tigidong. So, mayroon pang 3 minutes na lang po at ako ay magpapaalam na.
So ayan guys, maraming salamat po sa inyong suporta ulit. Ito naman po si May 17 Lucana. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking ang aking YouTube channel.